kababayan, kumusta po kayong lahat? Once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So, I hope all of you have a nice day. Hi everyone! Hello! So ngayon, wala lang. Kakatapos ko lang mag-exercise. Ayan, as you can see, pinagpapawisan pa ako. Kasi nga, nag-exercise ako ngayon. And habang nagpapahinga ako, naisipan kong matiin kayong lahat. So, shout out to all my subscriber. And thank you everyone for watching my vlog, my simple YouTube channel. So, thank you so much sa inyong lahat. And not only for my subscriber, but of course to those who watching my vlogs, especially of course the silent viewers. Thank you so much. So anyway, nakakapagod mag-exercise. Naranasan nyo ba na tama rin ka rin na mag-exercise? Kasi ako, nangyayari yan sa akin all the time. Yung kahit nakaplano na gusto kong mag-exercise, pero dumarating talaga yung point na tinatamad ako. So, katulad ngayong araw na to, kaninang umaga, ang sabi ko ay mag-exercise ako. Pero walang nangyari. So, nangyari ngayong hapon na. Kaya yun, ngayon lang, kakatapos ko lang mag-exercise at I think it's around 5:30 na ng hapon. So, ang sarap sa pakiramdam kasi nga, kahit pa paano, pinagpapawisan ako. So, alam ninyo na napaka-importante na kahit papano ay nag-exercise tayo kasi mayroong mga health benefits na naitutulong of course yung pag-exercise. So ayan, kwentuhan ko lang kayo kasi wala akong magawa, wala naman akong ibang maisip na topic, kaya ayan, magkwentuhan na lang tayo. Kwentuhan ko na lang kayo. So, napakainit. Ayan po, pawis na pawis ako. Hinahayaan ko lang siyang matuyo kasi mamaya na ako, syempre, magligo. So, yun. So, ayan everyone, dahil wala na akong maibang maisip na topic, so, i-share ko na lang sa inyo kung ano yung benefits na nakukuha ko sa pag-exercise regularly. So, hindi ko sinasabing lagi ako nag-exercise, depende pa rin yun sa mood ko. Minsan, napiperfect ko yung 1 week na nag-exercise ako, at minsan naman, normally, 5 times a week lang, kasi may rest ako, minsan 2 days, minsan 1 day. So, depende yun sa mood ko, kung sinisipag ako or tinatamad ako. So, way back, I think 4 years ago, hindi ako mahiling mag-exercise, but that time, based sa research ko at sa mga naging kaibigan ko na mga addict sa pag-exercise, ang init. Dahil doon, parang na-encourage nila ako na maging mahilig din ako sa pag-exercise. Lagi akong nag-gym dati, pero depende pa rin yun kasi dati nung may work ako sa factory, so wala akong time mag-gym kaya sa bahay lang. At ngayong ECQ, nagkaroon tayo ng pandemic, so sa bahay lang ako nag-exercise. Pero talagang hanggat maaari, kahit tinatamad ako, ginagawan ko ng paraan para makapag-exercise pa rin ako. So, ang isa sa mga nakukuha ko sa pag-exercise ay yung nagbibigay sa akin ng magandang mood. Nagiging maganda yung mood ko, nagiging masaya ako, nagiging hyperactive ako sa araw-araw. So, pag bad mood ako, mag-exercise lang ako ng 10 minutes and then feel perfect mood na ako. And then, pangalawa, ang pinaka-paborito ko ay it helped me lose weight. It helps me to maintain my weight. So, kahit kumain ako ng kumain, ay okay lang. Kasi, araw-araw naman, nabiburn ko yung kahit gaano mang calories na kinakain ko. So, sinulat ko siya kasi nga mamaya makalimutan ko na naman. Kaya tumitingin po ako dito sa notebook ko. Siguro okay lang naman yun, di ba? So, and then, pangatlo, nagiging maganda yung pakiramdam ko. I mean, yung muscle ko, nagiging tone, nagiging malakas yung boto ko. Pakiramdam ko lang kasi dati hindi ko kayang mag-planking ng
3 minutes to 5 minutes. Pero ngayon, hindi po sa pangmamayabang. Kaya ko na po mag-planking ng 5 minutes na walang pahinga. So ayan po, kaya po nasabi ko, nagagawa ko na mag-planking ng 3 to 5 minutes. Dati hindi ko po yun kaya. Ngayon, ang ginagawa ko, 5 minutes, straight po yun, nagpa-planking ako. Kapag napagod ako doon sa straight, magta-turn side lang ako para sa left na side planking. And then pag napagod naman ako, turn sa right side na planking. And then, pag napagod ulit ako, back to normal na full body planking. So, yung full body planking, tapos side planking, yun, pinagpalit-palitan ko lang yun hanggang mabalance ko yung sarili ko na wala akong pahinga. At ngayon, kaya ko na talaga siya. Pero itinigil ko muna siya, hindi ako nag-upgrade na mag-planking ako ng more than 5 minutes na straight kasi napansin ko na yung pintuan po na napansin ko na nagiging malaki yung muscle ko talaga dito sa my shoulder. So ayoko ng sobrang laki ng muscle ko sa my shoulder at ng muscle ko dito sa my legs. Kaya yun, i-balance ko muna. Nag-planking ako ngayon, 1 minute na lang. So, sa mga gustong magpalaki ng mga dito, edi mag-planking ka ng matagal kasi pampatibay din yun ng core and then nagpapa-abs syempre. So, mayroon akong abs sa upper parts pero dahil sa may anak na ako, kaya medyo nahihirapan ako doon sa lower bottom ng belly ko. Pero sa taas, mayroon na akong nag-form na siyang abs. I'm so happy about that. Pero yung sa belly bottom, talagang parang mahirap ng maging abs yun. Kasi nga, di ba, may anak na ako. Pero okay lang yun. Walang problema doon. Kasi kung may anak ka, sabihin, a blessing. So yun, and then, ano pa ba? Nagiging malakas ako araw-araw. So kapag hindi ako nag-exercise, tinatamad ako. Pero pag nag-exercise ako, ang sipag-sipag ko, kahit ano pa ang gawin ko. Talagang napaka-energetic ko. So, and then, ano pa ba yung mga napansin ko? Isa pa, napansin ko, nakakatulong din siya sa skin ko. Kasi, way back 2 years ago, ang mukha ko po ay puno po yan ng pizza. No, puno po yan ng pimples and then acne. Kung napanood nyo yung mga vlog ko ng mga dati pa, talagang pangit po. Pero ngayon, kahit papano, kahit hindi siya perfect yung skin ko sa mukha, pero nagbago na po siya compare nung dati. Naging okay na yung face ko ngayon. Nawala na yung acne ko. Meron lang mga slight na acne scars na sinusubukan kong gamutin ng ginagamit ko ngayon na acne treatment. So yun. Ayun yung mga bagay na nakatulong sa akin na nakuha ko sa pag-exercise. So ano pa ba? Ayun, nagiging active yung mind ko. Minsan kasi sobrang pagod o sobrang stress, minsan hindi tayo nakakapag isip ng matino talaga. Yung alam mo yun, yung isip mo parang hindi gumagana. Pero kapag nag-exercise ka, nag-exercise ako, I mean, para sa akin, nakakapagbigay yun sa akin ng active mindset. So, which is, napaka-importante para sa akin. And then, ang isa pa, ang pinakagusto ko talaga na nangyari ay yung nakakatulong sa akin makapag-relax. Kahit galit na galit ako, bad mood ako, kapag nag-exercise ako, talagang nagiging maganda yung mood ko. And then, nakakatulog ako ng mahimbing. Isa po yun sa mga favorite ko. Kasi syempre, kapag napagod ka, and then, lahat ng mga blood mo sa katawan na function, gawa na napagod ka mag-exercise, yung isip mo, yung katawan mo, and then, I think, isa yun sa mga reason kaya nagkakaroon ng mahimbing na pagtulog. So, isa yun sa mga talagang the best para sa akin. So, ngayon, continue yung lifestyle ko kasi para sa akin, exercise is my life. O, di baling wag na akong magkilay, basta ako ay nakapag-exercise everyday. Kasi kapag hindi po ako nakapag-exercise, hindi po kompleto ang araw ko. Yun ang pakiramdam ko. So yun, minsan nagmamadali ako umuwi para lang makapag-exercise ako. So yun, ayun lang po yung may share ko sa inyo. So ayan, tuyo na yung pawis ko, mukha na akong bruha. Ayan, sana may nakuha kayong konting aral, konting idea sa pag-exercise. So kung tinatamad ka, okay lang yon. Pero subukan mong maging dedicated kung ano yung gusto mong makamit. Kunyari, gusto mong lose weight, gusto mong mag-gain weight, then do something, discipline yourself, and then a lot of effort, and then yun, ma-achieve mo yun. Lahat naman may paraan. Kapag may gusto, laging may paraan. Kapag ayaw, edi may dahilan. Sabay ganon. So ayan, ano pa ba? After nun, umiinom ako ng green tea. After kong mag-exercise, umiinom ako ng green tea. Pero wag kang iinom ng green tea 4 hours bago ka matulog kasi hindi ka makakatulog. Kasi yung green tea ay may caffeine. Pero depende
siguro yun, kung talagang caffeine lover ka, kahit uminom ka pa ng kape, katulad ng boyfriend ko, pag uminom siya ng kape or tea, nakakatulog pa rin. Diba? So ayan, that's it my vlog for today. Disclaimer, hindi po ako trainer, hindi po ako expert sa mga ganitong bagay. Ang sinasabi ko lang po dito ay based on my own experience. Sinishare ko lang po yung thoughts and experience ko sa inyo na baka sakali ay makakuha ka ng konting idea o kaalaman, di ba? So ayun, isa pa pala, ang pag-exercise po daw, araw-araw okay lang ha. Pero, ang sabi ng coach ko dati, kapag gusto mo mag-lose weight at ang ginagawa mong exercise, routine at intensity ay paulit-ulit lang araw-araw, ay hindi po yun mag-work. Kahit pagod na pagod ka, pawisan ka man, kung same lang yung intensity at exactly yung mga moves na ginagawa mong routine sa araw-araw ng pag-exercise, hindi po yun mag-work. Kasi dapat, nag-upgrade ka po ng intensity every time na tingin mo ay kaya mo ng sarili mo na mag-upgrade ng konting intensity. So kung kunwari ngayong araw na to ay nag-planking ka ng 1 minute and then after 2 days try mo na i-upgrade, mag-planking ka na ng mga 1 minute and a half. So until ma-reach mo mag 2 minutes, di ba? Ganun yung ginawa ko dati. So yun, that's it my vlog for today. So thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka po sa mga upcoming kong vlogs soon. And God bless us all. Stay safe everyone. Bye-bye! Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.